So kudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Dante nga napoluan, mariknam tumet. Idi, kalman lae. Idi, kalman laeng. Tensang pat ko ni Rose dito'y balay, iti dayta nga sardam man. Mas daw manen, dapapak ni mama. Ay, damanen. Nangikong imbaga ni mama. Nagaskas daw ka di, hani. Anong sumang padatanak mo nga playboy kadadabanin sa bali nga babae nga sangpet na dito'y balay. Nangig ni Rosman. Kinita na. Makita mo. Sambil lagay mo siyak tisang sangpet mo dito'y balay yo. Agbeso deta Rose, sweetheart. Siksikan tulaingan. Awan doon sa bali nga sangpet ko. Ma, pa, ni Rose, tiagbalin nga manugan yun. Kat ulit-ulitan man kayo magbagan eh, tagagbalin nga manugan. Makita mo. Pa, dahito yun, di mauding ang panangibagak ngayam amok kada kayo ni Rose para nga agbalin to nga manugan. Karik. Kasama ti sa uman hindi niyo. Rose, yes ma'am. Amom ka di nga na imbag, ti anak mi. Kasano kayo nga nagamam mo? Nagamam mo kami di may isang party. Nga tindaran ti opisina mi. Ket imatandar mi ti opisina ti Dante. Sadya kami nga nagamam mo, ma'am. Ket dinigaan na kamaten. Baka may salay nga rabi, ket naalalakan. Hamit ma'am. Imabot mat lang ti manon, sweetheart. Nabay ka nila una yan ta. Dito ka dito damo. Nga pa nagkaid dayo. Siyempre, kaid na ito. Uwan, ma'am. Dito damo. Kahit mo sa wen, virgin ka pa lang. Uwan, may panakil ko nga virgin na pa lang. Amom iha, sakbay nga damo pasamak. Ti anak mi, kan ti babae nga sangpet na. Pagbagaan mi, ti anak mi. Ay, ti babae. So nga, no siyak ti si ka iha, agpakada kan, tagawit ka. Saan ka makikiedaki ni Dante? Kaputasan nga seryoso dahil takarigin babae. Ayan? Ibaga naman nga ikasanak, ma'am. Mamati ka man. Adot nang ibagaan na. Ngayon saan naman nga kasalida? So nga, ano kaya't mo tinasya, di ha? Agtungpal kami. Agtungpal ka kada kami. Kinitanak manen manon name ni Dante. Kinitanak manen ni Rosco na ko. Natrami adakan ka, no? Mamati ka kada kwada. Ngayon na talagang ipatpatek na. Siya ti patyam. Siya ka talaga di kasako. Promise. Ma'am, sir, umiyanak dito eh. Nukasta, saan ka ang tungpal ka na kami? Saan, ma'am? Awan to't papabasulem, no sambit lasi ka. Tasami kang kanunungan ti kasto yung aramid ti anak mi. Baka no iso da ito yung ti pagbalbaliwan na, ma'am. Nasya at una, no iso. Awang nga ti masaumin. Ha? Wala na kaming masabi. Nangang kayo? Nangang kami naman. Nag-restaurant kami. Ngayon mabaling madam-dama, mangan kam tumanin. Anya klase nga taraon. Let's go, sweetheart. Ito pa kailangan kumanat. Come on. Sumarta nito silad ko. Mamati akman ang namitim baga ni Rose nga virgin pa lagi suna. Ngayon baga na mismo kada papakin ni mama. Wow. Jamba ka. Mamano ti kiti virgin man ang naming matagikwa.
Ti sango pulo ko mga nubya nagasadan mo at kaguduana. Swerte akin ni Rose. Nabit pa nga nagtraduar. Ano taon mo? 23. Wow. Talagang ang pa-experience mo? Ang pangit. Sikapay lang. Katsising ang tulaing. Dante. Kabot ba check? Nga talaga nga napudno ka kanya. Na siya kung ti babae nga para keng ka. Nasa saan kang nag-aram pwede sa bali. At nabukod ko nga banyo manong name ito ti sulet ko kat imo na nga napanak ng digos. Sumabay ka? Oh, pa. Sakto sumuplat madamdama. Sige. Sikat makamo. Imo na akong araw din man. Kaya di malbasa ko nga balabal di tuwalya iti bagik. Inikat ko. Sa ako iyawat kang kuwana. Ala! Ala! Abay. Nagtakil. Tante. Mabuti nga. Kati ko siya. Tapaan mo amin itong madamdama. Ha? Sige mo tingar da tuwalya. Paamuan ng itong madamdama. May kamanukan, Ross. Wow. Tsak marigipan na may kamano nga babae dito eh. Talagang tsak marigipan. Ngayon madadakit talo nga agkakanagan nga Rose. Dito ito may katlo nga Rose. Nagandak manong name inanak ti Oles ket inulsak ti batog ti amin ko. Ngayon nakatudo manong nakadudo ka siya. Adlaw mo na ta. Talaga nga nauyong na ito. E di rumuharan manong name ni Rose iti banyo nakita na. Ala, ano data? Mabuti yung ngaksa. Umay kang rudan ta paamuan. Ikatamon ti tuwalya. Kat sumagpat ka nito kama. Ano tarami, nagtap na mapaamo. Agdadamo ka talaga? Agdadamo. Dita ka lang nga nakakita ka? Ano, doon di magkita dito nga ispunok. Bisisbudang mga nakatanggan. Dito yun. Oh. Allah! Allah! Dante na taramide. Ika, ma'am. Te, papaamuam nga kasi ako maaso nga na. Apuram di ulo na. Umamo na ta. Apurusak nga rin ta ulo na. Ngungan, sige. Nga dadun sa amin ngumuyo nga pagtugat-tugas dyan. Tinglam nga minanatap nung ang kuti-kuti. Tinglat. Doon nga imam. Diya baba, diya pang ato ko diya. Ala, tapi agbati. Kadya agbati, tapi nung umamo, isakmol mo. Ala, diya saan nga maukuparan dito wakot, nakulap mo, nagtuon. Isakmol mo, tapi nung awan ti makit-kitan. Alan, ala, diya ka. Amumat kaya mo. Bara. Sige. Alamanin. Kasi manin. Siyakman. Sige. Agindakan. Agindakan. Eta. Tap no fail. Manganda ka to ha. Siyakti. Sikataking nga to. Ha? Allah, Dante, danak to nga baybayan na. Sangkan to nga baybayan. Alan, sakmol. Sakmol. Hoy, Dante, Manong nemi narasay isong awan ti pasalsali. Nasapulan nga dagos manong nemi ti dilak, ti bugtong nga perlas nga dari tuktok, ti ruangan ti kuweba. Imo na nga dinalpatak sa kukinin-nikinit. Apaw, paham. Oh, Dante, nagmayat, Dante,
Sa ko ingkotukot manong nemi ti ruangan ti kuweba ti dilak kadak peso. Nakasera. Ikot kutukot ko kita. Magiging dati. Dati. Ay. Nagplaster kami manong nemi agpadpadan ti ayan digiti ulo mi na malak digiti bibig na. Hindi. Pinagdakiwas ko dagulap ko manong nemi. Iti baro kong na adatoy digiti ramay kindakulap ko. Sa ko yung bababa manong nemi kit sinikit ko. Pinirit-pirit ko nga. Allah, Dante, nagmayaw. Aking ka nakadano lang digiti bibig ko ito ang mansanas na pintas sa pamagi. 23 years old, manong name niya akong paipadas na Virgin. Rose, Dante. Hambay nga nakaturog da papaka ni mama manong name itikas na nga pigsang asog ka na rin ni Rose. Mangmangid. Slahang kanayon dagi magbaka ay iho Dante dot anot pa nagsardeng mo. Sa bali manen nga kristal ting kabinurak, sa bali manen nga talon ti langit ting kaimpisan. Sa bali manen nga virgin ting kapinagdaan. Namuna manong name ta maguston na launay. Nasaktan man idadamo ng imitipidwa na manong name niya po. Iso ti rumabaw, iso pa yan ti manong name. Mang tugaw-tugaw kanya kung nagmayat kabuta sagad na sagad ko na. Namin anong ibaga naman ang name ng papanak mo rin dati. Nagmayat gayam dati. Dati. Ang babae naman, kung siya ay nakaraman, alan kung kunak tinakim ko nga. Kalpasan nga tama ng name ti 3 rounds. Kaya mo ba? Matulog tan. Nakaman mo. Sino? Again, enjoy kakadiman lang. Super enjoy. Sa kakadiman lang ang babawi. Urek babawik, may babawik pa eh. Basta, tikarim, saan nagtungabaybayan? Saan ka tungabaybayan? I love you. Love you more, Dante. Good night. Gatkas na ko nakitay manong naming ang babae ti makaraman, Merkules pa ilaing aw-awisan nakmanin. Di ka may liyo. Aman nga, adalas ka nga papanak, into no rabi. Dan samad sa bali. Siksika lang. Ito na nung harod man na yan. Iawit ka ito man ito na Friday night. Tapno, saan ta nga, awang problema tayo kabigatan na, siyempre, Sabado ako ng opisina ta. Every night, ti Friday. Sige, ururaik na nga rabi. Naging ka nga naruamin na papakin ni mama nga every night. At dapat na ginugundaw nga sa paimit agawit katungul-tulong ni Rose iti kusina. Maya, iti pa nagkatsukaranda kini mama. Nakamimet ka ni papa, damat pagsangwan mi ang brandy. Iluktuan da kami mat da mama iti apulutan. Talaga ka di nga isunan. Sino pa ba? Ni Rose. Tsakpay na oma. Papa. Isusah po iyo. Makarmakan to nga ta. Anong karma? Noon naman ti palpalakam mo katakwada. Lakam tumad. Marignam tumad. Panagkunak pa ba? Ako matipagsasangita ka. Paggang ganasag ba dita?
Ada ka din napuutan yung umay dito balay, masapsabol kanya, nga kastoy, aw matpagid dia. Katuwa. Anya nga di papaspasama ka dagiti nobya. Isudan tulatan ti umikay. Wan pa. Ramanan daklang. Padasan daklang. Im seryoso kang ni Rose. Pasol na na. Baka nagkari ka. Gagangilaing pa ikarik kung kanak malatama ta oras santo. Pa, o pagdanakan nyo, lalaki at siyak ti lalaki. Kasla diyo nagdalanan dahil. Oy. Ang tagpadpada. Pagkunan nung yung hang tagpadpada. Awan ti putot ko. Itiruar. Nila yung mamangyo ti pinututa. Talaga? Talaga diba? Kaano itong atat panakaamumi na ang ada putot yung kain tiruar. Baka yung tumatay kayo, dadadag ito umay makidungaw. Sino ka ko na? Putot nak. Sino ka? Putot nak. Sino ka? Putot nak. Awan, doon ba tayo kung tumigat? Ala ni Papa, tala masasauna. Naging kangakalpasan ti talo nga bulan man. At danimpod ni Rose. Masikugang. Abay tulok mo. Ano ni tulok? Kadagupan nyo nga babae nga nagbaling nga girlfriend ko. Sikapay lang tinangibaga na masikog ka. Ani? Ani nararami di kita duma? Nagsakbay na. Pwede mo yung baga nagsakbayat yung kasantarami kita. Magkagang nagdadamo ako. Gano'n, harti kayat mo. Kami sa lutsudin. Ibagam kanya kay kasarnak, di ba? Yung sana pa yung kasagan. Hampay nga tanga panawan. Yung kasawa. Diyak pa yung naumat yung baragbaling ko aparo. Nung amin ang asawa akon, siyempre, nag-istik akon, iti babae ng asaway. Kaya't mo sawan. Agana kak abalasan. Apa yung itulok mo? Kaya't mo sawan. Mano nga bulan dada? Talo. Dara pala yung dada. Kang katikwarta nga ramatin. Paragreg mo. Nanalpaak tirupak nakitutak. Kapag nung palak. Siya ka palang tibabay ng tumpakan niya. Nusan na ka man at yung padig tibabang linokom. Siya tibang tumpak-tumpakin ka. Awan tibaba nga linokok. Siya pala tumuna kasta. Paragreg ta. Tinumpanak manen. Tapi ka tinumpanak manen. Di ka na mangibaga paragreg mo. Di anak ko. No, di mo kayo, bahala ka. Di aga nagkabalas. Patasam, tumpahin lang man, patasam, tumpahin ka man. Mauding sa lutsod. Ikasar na. Haampay nga ita ko nakman. Di ka nakakabalasan. Sito kinayat mo. Di mo kaya na paragreg. Ni ulit, lalalala kita. Patasam nga, ikwa, di may katlo ka tumpam. Nagbidutak. Hapi nga sang ko nga tinungpal na papaki ni mamang mo. Hapi nga basta latan na madiakay ka. Hapi na rabid mo kanyak na ito, Dante. Nagkari ka, ang sa mong gayo nga tong palin ti karim. Rik na tumet. Na ito yung iparik nam kanyak. Rik na tumet. Ini awanen manong naming sa anin isang kuning isang sangpet ni Ross. Agbalaw da papaki ni mama.
Away na naman pasama kiniros. Abay na baik matang sa amuin sangpat. Awan kami pa ba? Apay? Basta awan kami. Isot nang isinakin ka? Uno sikat nang isinakin kuan. Isot nang isinakan niya. Di kan kayat ko. Ito siguro man di kayo naramid mo ah. Baka mat masikong. Kaya baga na nga ikasar mong dimot kayat. Mabaling ka din mamuan. Tisal number na. Pa. Anya kung matarabidan nyo. Tawag ka kiso nagagsalusutik no anyat na pasama. Kasi layo-layo baga kay sublatin iso. Gago! Tarantado! Tad mo kanya. Jack kayat. Saan nyo nga pakadanagan mo? Saan nyo nga pagsakit? Awanin. Nalpasin. Nalpas kami. Awanin. Iso natin biyag ko. Kaninton ka anong mangisangpit kamanan? Kitorahin nyo. Nodan tumanin sa bali. Idasal sudan manong name ni Fernan. No, kumusta kami? Kenny Rose. Awanan pare. Talagang awanan. Awan kami manin. Awan manin. Anong arbalitan? Kagsapol man sa bali na. Paring no. Ano nga talaga ti rantam ka rin babae, partner? No, kurso nada, kat mayat, di mayat. Ngayon sa mga eten. Sana ka seryoso. Diyak pinakita ka na mamuti yung babae nga talagang ipatpatag ko. Si kandot umuna nga pangibaga. No masarakak dun ti babae nga pakarik na kitaya. Ay, sige. Biyag mo data. So, makaamu. Anong name ada parte ng awisan kanyak ni Fernan? Ano nga parte na ito? Kat bunga pumintas ka, dati formal ka mata, formal attire. Sa parte, anniversary. Wedding anniversary. Naawisan ka rin, kadawang kaduwag, so ngawisan ka. Tabarbaring no sadyain nga masarakam, kita babae nga pakarik na mitayat. Oo, partner. Sadya nga agpaiso. Takkel nga utang ko na yung baganakim dito, Fernan, mas pagarigan. Nang naruna, nutulungan na. Abay, adda ka din nakapayam? Oo, may pagi dito ng paay nga babae kanya ka. Alistuda nga papatungkid ko. Alistuda nga mabembang ko. Napapinord itandar nga party manong name talaga nga doon kita nalapsa na babae. Bakit nagwapo tayo mga lalaki, nagwapo ang babae, ano pinta sa babae, parming yung pandabot di aming attire da. At siyempre, the ballroom na. Yeah. Kare. Pumili ka ti mabalim mong isala. Abi pinas dami siya. Awan ti ibatang kadakwada. Kaya't mo amin ita. Di ka daw mat nga ti kursunada mi ita. Kursunada, adang partner. Bakit mo dyan makbag na? Sangsangpet na? Medyo naladaw. Ang medyo naladaw. Medyo naladaw ta di magpay ng rugi di program. Panagsasala mo pa lang. Sabatik, partner. Apag iso na, ang rugi ti klukwar. Sabatik. Hi, may I dance with you? Sangsangpet ko lang. May I, please? Sige. Inalak man ang name iti takulap na. Tuwang at takulap man. Wow. Sa ko yung parabaw iti abaga. Medyo kinuyot ko kasi dyan. Sa ko yung narako pa kasi dyan. Hop, naglamuyot. Naglukaya pa mag nagdanesan di baro kong kinbaro.
Ala, sir. Kasadig sa launay. Saan nga sala dito eh? Arakupan ako, di ba? Nasara ka konti babae nga pakarik na kiti ayan. Nagan, please. LV. Siyak minitante. Nagagasgasat dito nga labi. Yung matandarak ka dito nga party. Siyak agad kinamkamakam ko. Saan ako maumay ngayon. Mabain ang unay. Baglagi din timay ka. Tanong saan ta kumanagam mo. I love you, LV. Ala, nakalalis to ka man. Dahil dito saan ko akayat ka di kiti lalaki. Ano? Preskong. Mabaling ka din nga, Ariana kon, please. Para kanya kinabastos ti Ramiden. Kita naman di kitagsarsala. Nagkaadayot bagbagi. Nagbaitan da. Siya kakitaharik na sa araro ko pa na. Mabaling ka di? Nga respetaran ti kinababae di may sa babae. Sige. Iadayok ti bagikon. Kas iti kaadayo. Ito rin ako matagsala. Sige. Basta saan akong nararakupan. Kasta. Okay. No, nakabasulak man tinaramid ko. Sorry, Alvi. Andiyan kami natarederik nak. Mamati ka kuma. Itaak pa'y lang nga nakarik na tikastoy. I really love you. Hindi malpasan ti panagsalam ka ni LB Maronemi na panakon ti ayan ni Fernan. Partner. Nabuya? Nabuya ka. Alaga nakalisto ka, Dante. Ngayon pa nga inariyamot lang nagpapakasing ron. Huwag naman kung nanagit. Una, sorry siya nag-sorry. Nagpanglaw. Pimpintas, naglupoy, di ba kina? For me, nagmayat nga tanga tayo. Partner. Di mo tayo, ito mo yan. Iso pala pakarik na kita yan. LB tinagan na. Yung no, isalak tumanin. Amok to no taga ano. Alak to cellphone number na. Facebook account na. Manong name iti makadagas aw mo tintimang pasublat kanya. At damat lat talaga tayo mangisal-salak yung kuha na nga saan ang umumpet. Yung napangkutin turo-tured. Partner, may ay? Sublat ka mamat ni LB? No lagi di kahit ni LB? Mabalik ni LB? Sige. Kinunana. Kaya inibatanan tila lagi. Kas itigagangayin manong nami apan nagnadayo ti bagimi. Diakon nga ulitan pa iti. Inaramid ko nga parang rakok ko kayong kuha na iti damo. Asin mo tayo dyan? Agar-aram mat kanyak. Di mo kaya. Tsaka mo. Kaputa siyak di kayat mo, LB. Diba? Mabaling ka din mamuhan ti address mo sa dinukang mga opisina. Cellphone number mo. Facebook account mo. Apay. Di mo kahit kanted? Diyan kahit mister mo. Di mo may cellphone number mo, address mo, Facebook account mo. Isa-search mong tulatan. Sige. Saktong timakam. Search ko manong name. So, ito eh. Iso, active oh. Nag-friend request ak man. Hindi may kanak man ti gundaway manong naming ang mangisala kang kuwana. May katlo, kan mo udi. Kinunana. Nag-friend request ak mabalin mo itong i-accept. Kanak to. No may kari kang i-accept ko. Apo ko mang sana ka may kari.
pilpilyak kami na kinikayam ko di Facebook eh. Ado na kiti manglukloko kanya. Kino, i-accept na, kalpasan na kita. No, manglukloko ak di block na. Sige, kitakto. Manong name, atun da kiti babae nga naigkapak. Nagbalin nga babae di biyat ko. Nimi talaga mapadasak nga. Kakid-kid-kid, mapilpilit. Nga sila pagpagustuhan naklain ni LB. E din to talaga di babae nga imununa manong name, isuda pa iti mangiyasadag ti bagida kanya. Isuda pa iti, dito nga babae. Una challenge ka di kanya. No sino pa manong name, iti kariknak itayat. Isumot ti mga parigat kanya. Sa bagay. Napimbindas nga lak-amen manong name iti balegi no pagrigatam nga talaga. Eng karigatak manong naming inamo no sa dino ti pangpasyarak ken kuana. Amom nagtarigagay ka kat aramidem amin na pamuspusan. Na-search ko. No sa dino agtrab-trabaho. No sa dino nga agnanaid. Kabuta siya makontak manong naming ti cellphone number na ti opisina da ti kinuntak. Yes. Good afternoon. May I help you? Lalaki. Good afternoon, sir. Mabaling ko ka din nga makasarita ni LB. Dinambag na tapilyedo. Dito ka trabaho, di ba? Check kami amuti cellphone number na. Tati namat kayat ng edad kanya. Dito ka trabaho. Sino ka dito eh? Dante. Mabaling magure ka lang damagik no kahit na kayo may sugbatan. After 5 minutes, nagsuli. Hello, sir. Sorry, sir. Imaon tiyempo na. Mabaling ka din mamonti address na, sir? Please. Partner, please. Yaman tulaki di bagbagan, sakti na ka mo. Siguro, maawatan na kang putag pagpadat ang lalaki. Double ba mo dito, sir? Titad ko kayong kati complete address. House number, street. Dito yung matla syudad. Sige. Bagamon. Okay. Iso lang surutan nila. Ayaw ang gayam. Ada boyfriend nan? Mawampahay ka mo. Nga matutagararim kayong kuwana. Kahit na si Kaman, sir, itigbaling ang girlfriend na. Nakakaskasat ka. Kabota sikat una. Baka sikat makakunod ito kina virgin na. Nagawid ak manong nami ket balbaliwak nga nagrubwat. Ada otenderam nga party? Awan pa. Nga matamapang pasyaran. Apag katawa kayo? Tamang pa lang ang dama pa mo pasyaran ng babae. Dati nga, hanggapat nga grup-grupat, ito balay nga mapanmang pasya, tiba isa nga babae. Ti araramidam mangisangpet, ti babae. Di mo pa napadas, di pa naputang nga nagrubot ka dito balay, kat napamupinas siya, di ba isang babae. Talagang nagpaso yan. Papa. Tati babae na mga manubiak, iti may isang party, manubiak kon. Ano yung naskin pa nga mapangkupasyar niya balay da? Nanubiak nga rin. Ano, mapangko i-date, i-dinner date. Hangko apaspasyar niya balay da. Magunod ko ita, ag-check-in kami yan. Ito lang ang peso ha. Apay maten, gapot ay tan, nga nasara ko ti babae nga nakariknak, ti ayat, papa. Nga nung mapasungot ko iso na, iso, ti ikasar ko. Nagkarkari ka na kayo, ng talaga itong balik. Ngayon ti saludsod, saludsod. Kaya't nakangata,
Dahil nga babae. Oh, ako pa. Ita lang ang tamang mo mapasyaran. Kaya't mga sawan, saan mo manggunod, mapasungbat isuna. Iti lang alang, hamo mo maidit isuna. Saan mo nga ata. So, nga mapa, ti babae nga talagang ipatpatag ko, mapanak mo lang pumasyar di balay da. Tapno mamudak na giti parents, kin kakabsan na, ganun. Kaya dito mapasungbat na. Mapasungbat ko, iyam amok tumutin kada kayo. Nga talagang isut agbalin nga manugang niyo. Pinasyar ko nga road manong name kat may isang kataib nga tani papati ng Ilokat diri daw. Yes, good evening po. Siya ni Dante. May isang nga baro nga umay po kumamang pasyar kini LV. Sir, amo ka din ni LV nga umay ka. Tinawag ak di opisina ta sir ita malam tayo baga kumangin tinakanot basangot ti makisarita kanya. Kasi nung nga umam ganod, address na. Datay nga lalaki sir, aramidan ti amin na pamuspusan. No talaga nga agtarikagay itong gusto. Kaya sumrag ka kinagtugaw ka. LV, ada sa nga ilim. Aguroray. Mabiglang ba? Pagulayin nyo. Wow. Naka-short. Pinapod no naman ang name ya doon na kitinubyak. Ita lang nga makakita ag-short. Naman yung tipintas ni LB. Oh. Tuwari na karagan gandirek na. Manong name, kasla kayat kung narakupin, kasla kayat kung naamalan, di kinibibig na. Kasla kayat kung naprusan, di baro kung kasla kayat kung natagikwain. Hey! Kapag kasla lang, hindi pa nang matmat mo kanya. Kasla ka lang malablabusan, di pa nang matmat mo kanya, Dante. I'm sorry. Ito lang aming makariknak ti kastoy. I really love you, LV. Flowers for you. Thank you. Dapat chocolate. Thank you. No, ano naman na maikto nga magustuhan. Sundutin ko. Itad ko ka amin na masapol mo. Amin na pakaragsakan. Itad ko kayo nga. Ipay ko kayo nga. Agyamanag. At akatimit lang namak. Kahit mo katimamon nga dagos. Sa bagay, kastat numara pagtungbalan na. So, napimpitas ng sapsapa ang kuntaway. Kahit mo nga mamuan, magka muna. Anat namnawa yung sungbat ko. Awang tamot ito sa pulong kanya. Talaga. No guwapo ka na tak-takder ti pagsasaritaan. Awanin sa pulik pa. Ngim. Awan ti mariknak nga ayat keng ka. LB naman. Apay? Alam mariknak? Ipalubos mo ko hanggang subli-subliak. Itad mo ko mga cellphone number mo kanya. I-accept na ko mga ti Facebook. Tapno, anyaman nga oras nga makasarita ka, kayat ka, makita, makasarita. Awan sa Serbina. Madisturbuak lang. Makasauak lang ti pasaktan. Iso na sa set itatrasapa pa. Ibagakon ka nga. Ora anyat araramidem. Ora nga tagparintumin ka tisang wanak nga agluwa ka pa itidarang agpakpakasi. Tsak kayat nga ayaten tikas ken ka. Ano ko matikin ang tao nga di mo pangayatan tikas kanya.
Manood kita babae na sinaktam. Sino tinoodi? Ni Rose. Ang gari. Am-amom ni Rose. Am-amok muna eh. Gabot na best friend ko. Gabot na best friend ko isuna. May nagsangsangit kanya. Kunakmat kang ko na. Nga basol mo. Nagayat kay tilalaki nga sang rumpeng ngayatan. Mas asyanak. Hindi kayam ko. Kasla marikrik na. Tirikrik na. Nakalib. Gabutawalon. 7 ka bulan. Sikog na. Naibabain. Kasla. At na hindi kinikundawan kasla kayat natin pakamatay. Kakaasi kami kanig naganakin kuha na kakabsat na. Ngamang patpatigkar di pakinakim na. Nakasaksakit dito yung palak ang mukhang kuha na. Dante. Yung karim, nagkari ka kayong kuha na. Di mistake naman ngamin ka. Basta latan na matikin ka. Na in love unay kin ka. Impakita na kakanyak. Impakita na kanyak ti picture mo. Imbalakot ko kayong kuha na ang delikado ti kasta ti klase ng tao. Di mo ama mo. Insangpat mo yung walay yun. Mismo pa yung baga, di kita naganak kang ka. Nga saan ka, nga saan ka nga umyan, agawid kan balasan ko. Ngayon saan na nga pinati, daga pati patig na ka, di kayem ko. Yung di baga na kang masikog. Kaya't mong payaparagiri. Awan ti kaasim ka tao. Sana rumbeng nga ayaten, tikas kang ka. Isang mabalim mo, ti pumanaw. LB, saan kong itong aramidan kang ka, tinaramid ko kini Rose. Saan ko mga deta, kahit ko mangig kang ka. Kahit ko mangig ka, samot pinaladaw ti amin. Mapangkay ti balay da Rose, ibaga mga ikasar mo kang gusto na kalpasan nga makapaganak. Yung saan mo aramidan, apay. Kaputin na ramid mo lang nga na magsagabak yung kuwan. Yung padasam to nga loko yung direk na. Baring na mapasubli na pa, di dating ayat na king ka. Iso ti rumbeng ikasar mo sang siyak, gabot na saan kang ipatpateg. Awan paset ti pusok ti lalaki akas ken ka. Pumanaw kan. Pumanaw kan. Manong name tinawag ni Fernand. Hello ba? Pare, partner. Abay. Partner. Are you crying, Dante? It's a miracle. Kaano pingagsangit ti kasking ka nga playboy? Umayag dito balayo, pare. Mangisagana ka man tayo. Amuno, kanit kahit ko sawan. Sige, umay ka. Tapa nag-drive mo, ha? Alwadam. Agananat ka. Tapa nag-drive mo. Nagasaganan ti mainom kan mapulutan manong nemi yung kasangpet. Tuho ka. Ti maog ka nga dagos. Bao na yun. Adalim ta. Tagay mo. Partner. Natulbek to kotsam. Abay. Itad mo kanya tatulbek to kotsam. Tanong saan mo na kaya, diyak kahit ngitid kang gatitulbek. O biyan ka dito balay.
Delikado ka eh. Amok no anyat na pasama. Dahil ito yung tibagbagaking ka partner. Nakasarak ka. Napang ko pinashare ni Helby partner. Best friend na kahim ni Rose. Tsak kayat nga ayaten tikas keng ka. Nagsakit. Nakita talaga nagsakit ah. No sino ba di ba't patig ko? Isumot timang paay kanya. Sabi nga mga niranran nga gayam da ni Rose. Partner, dahil ito yung tip, na ito din nga pagtungpalan ti amin. Pagpatinggaan ti amin. Di mo ka di amin, amin nga, rugyam kat ada pagpatinggaan. Pagpatinggan dita. Nasarak. Nakasarak kan ti katapat mo. Nakarmakan, partner. Kapata, makarigna ka tin saam, sakit, amumuntiag sangit, akas tamot tinarami idin ni Rose. Sige, minum ka, pulutong ka. Nagsangit ka. Denggak man ti pa nagsangit mo. Nabayagan ta nga inumakas to, di ka pa nagsangit. Kaya so nga, nagsangit ka. I-video ka. Tayo pabuyak to kayong kain doon saan ka na parte. Manong nemi sa anak ngemian, ngem intuldog na ni Fernan dito balay. Naslasang ko napuputan manong nemi, no kasanong nakasang petak. Hindi makariingak manong nemi sakit ti ulo. Hindi makita tak na papagi ni mama. Ana, damong ti pumasyar. Damong adda pa mapamupasyarin nga babae. Anat na pasama. Gusto gayam ti mapahay. Gusto gayam ti masaktan papa. Gusto gayam. Tsaklay pag-arup. Tsaklay pag-arup. Manong nimi pinadas kong tinawagan ni Rose. Saan nagpagami yung plak? Rose, kumusta ka? Sino ka? Siya ni Tante. Kumusta ni baby? Sino baby? Tiyanak tayo dyan mo. Kabulak to next month. Pitit ko kami na mas kasapula may panagpas na mo. Api, sino ka kumatap na itad mo? Siyak ti ama, ti anak mo. Kahit mga sawan nagungar ni Dante, si bibiyag ka. Si bibiyag ka, para kanyak na tayo ni Dante. Awanan ti paset na ti puso. Sige, bye. Hello? Rose? Rose? Tinawagak man ang name sa angkon nga matawagan. Napanak iti balayda, iti may sa malem nga nagkapok ti bisina. E sino pa sapol yun? Hindi ko maros nata. Sige ka rin ni Dante. Once siya tata. Mabalim mo ti pawanaw. Itat sampay nga naaros ti pungtot ko. Tata, nakasagana ka may kasarte. Pawanaw kan! Sino na tatarang? Dito na kay babay na tikapsat mo. Nagturod kan? Gurik ka man? Hindi rumor manong nemi at abunang na. Hanggang angaw ti anak ko. No, di mo kayo ti matadtadtad. Pumanaw kan! Sige. Pumanaw ko. Ang kung inulit pa'y mano. Diyak kung makakontak ni Rose. Ito pisina manong nemi mamimulmulang lenga. Partner, agbakasyon ka ba ilang?
idildilawan na ka ni boss, habang may consent trabaho. Yung taramita pare. Nagbakasyon ka ba lang? Hanggang paspasyar. Tapos na may liwag mo ti amin. Kasano? Kasano makadangak? Kasano makabubanak? Kabi ang gastoy. Kabi ang gasto ni biyag ko. Kung ako malan na sangit di kini Playboy. Nagayatak. San? Nagpatakayat. Agsubliak ka rin dyan na si Kugak. Di nakbatin kayat. Sino pati mahit kang kangamin man? Sino nga rod? Kiturayam no, sino talaga tinikari? No, adda. Ngam no awan, kastam na ta. Ay ayamong latan nagribabay. Hanggang seryoso, dapat seryoso kang ka. Ngam kayat konti ag asawa. Kayat konti ag pamilya. Kayat kon. Ngam maging ka na gito'y manong na ibibaruak pala yung tawin ko nga 32. Diyan ka mo ta, duman ta kita babae nga kursonadak nga kasla kabutang dakmatan. Noon ay kari talagang mananayon ng petiya. Tawon ko agad, tawon mabaling ko. Ngam saan ka mapukawon tinamnama manong lasing petak matan. Barin ko na, no talagang dumteng ti babae, ana ikari para kanya. Naging nga susuratik dito yung pakasalita manong awan tinubya. Ni Ros tinaudi manong nananubya. Ni Ros manong ngayon tinaudi ngayon sang pet ko jiwalay. Ni Ros manong tinaudi ngayon binambang nga babae. Parbaring mo dumteng tumitlaeng tinekari. Tuwing dagyaman, napagaya mo, thank you, tilaing mo. Ken sapay ko matagbalid dati ng balaag, kada kita'y pada nga na dati nga Playboy, nga balag kada kwada. Dante, tiagyaman kang ka. Thank you, Mano.